What's up, yo? It's your homie again, Ian, and yeah, I just want to say what's up. How's your Sinulog? And wala akong mag-spend of Sinulog sa Cebu. Away from the city, away from Cebu. Kay kapoy naman nagkataw. So natadali sa province, nata sa Leyte in particular. So guys, kaninga video lira kayo na siya kon kay chill ran niya ako kit. So see you around. Itaon. Drink your water, bitch. Nakas ko ay ba mabaw kay klaro kay bunbun. Nas loud, kare master kay kang bugsay ba. So guys, namis. Unsa kay nga ni kuting reef. So namis sa kuting reef. With this. Hi. Yeah. So karon it's Sunday. So sure kung sad ron sa Cebu kay si Lulu and si Kage kay nagbugsay, ako kay nagpabugsay. Uyam dyan di tayo eh, kita ko ano kuhan panagat. So tapos siksay ng kayak. So muna ang Kuting Reef guys. So muna ilahang kuhan siya tawag na basta kay extension na sa lang restaurant. So kung may function event yeah, siguro nila utang. Say hi! Say hi! Wow! Hi vlog! Wow! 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 Let's sing a song full of hope, full of pain. Why don't you sing along, my friend? For it's our last refrain. Forever young, ever strong, ever brave. Memories like this never end. No, they don't fade away. So when I'm gone, Ladies, bading cherries bitaw na choy kayo kay bading. So gentleman, so nalibog ko sa kapadong. Sorry lang ko dare. Yeah, it's a thing. close to the sun. Hi. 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 Hi.
Nami sa Maasin Vlog. Nasa ko karon sa lungsod sa Maasin. Unya Domingo karon daghan kay tao sa Ilang Plaza. So kay Ilang Plaza dool raman sa simbahan. Paabot ni og tricycle kay nagturoy-turoy ni sa Maasin. Yay! So lahi ang ilahang tricycle diri gitawag din nilang put-put. Put! Diba? Put-put. Kaya medyo taas ang ilahang digit. Medyo taas ang banan. Kaya gamay ra kayo ang diri. Oh, mo ni ang St. Joseph. Charet! Asa na padungan ni Kalis? Nakaagi na mag-reclaim gikan sa metro? Oh, kung makadungog mo. So, nasa sila celebration diri sa Sinulog. Ang Maasin na kuno kay city. So gamay ra gyud kay siya nga city. So ang ilang mode of transportation kay habal, tricycle o put-put. Kani mo sakyan mo ni put-put. Tuyok ra gyud ni. Balik ra ni sa plaza and ingon ni kay nga the only traffic light here in Maasin City. Morning lang City Jail. Oh, kani City Jail. Bukas reclaim diri. Oh, sakto, Maasin City. Grabe kay ka ano, secure ang ilang City Jail diri. Secure. Secure. Ay, tagal sila. Ang team sa mayor kay Pink. Pink ang among enforcer. Pink? Oh, Pink. Ah, okay. Really Pink. Alright, okay. So ang mga uniform daw diri sa tanan nga mga government employees sa City of Maasin kay pink. Kay mao kuno ang favorite or theme color sa ilahang mayor. Oh, so pink gyud ay. So ang meaning ko na sa Adjunay, understand cooperation kung mo sa Bisaya pa, kung diri sa ilang sultian kay mag-Adjunay ta, magtinabangay, mag-understand so mo na siya basic. Kano sa man ko ang Adjunay Festival Cans? August 15. So Adjunay. So katong mga taga Maasin nga wala na kauli dugay-dugay diri sa ilahang City of Maasin. Please like this video and watch till the end. Sakto ra ako ang t-shirt today sa theme sa City of Maasin kay pink. Pink ambot lang kung maklaro ano, pero pink gini siya ang print niya. Mura siya og pag nga bulldog. So yeah. Murag pag o pag.